When I popped off, then your girl gave me just a little bit of la chop. Baby, so cold, he from the north, he from the Canada. Bankroll so low, I got nothing else that I can withdraw. Ran up the dough, I shot my... Hindi yung bahan na naman. Dito ata ang ano nila kanina. Pinakalan. Pareha tayo nakataas. Di naman eh. Labag, hiram mo ko daw din ito. Dito? Dito kayo galing? Magbigay mo siguro na konti message stress para po
Kuha natin! Kuha! Kuha, sabay, sabay. Yung mga damit na. Bahala. Bahala na sila dyan. Fresh! Mineral. Guys, base may postiso dyan kaya sana. Ayan po, namimigay na po kami. Isa-isa po kada isang tao. Pila-pila lang. Para mas mapanatili pa rin ang physical distancing.